Oh, ayo sayaw. Sayaw eh. Kahit malata ba? Ayaw. Yung ako tinignan na. Ato pa, di mo nao? Abot na dito. Ipakita na mo makuha? Ipakita sa kayo ba? Uy, yeah. Ayun, di ba? Ano yun ba? Parang malata. Sayawan na, parang malata na yun. Paborito ko niya. So yun, sayaw ko siya. Paborito niya. Lata na yun. Ano paborito tsa niya? Ano ba naon? Ito na. Pagkita tayo no? Yawa. Tata na yung ano ba? Rapi? Hindi na ba? Ano yung paso magpakuha nga ako makulata? Ano yung tambal ba? Ano kulata niyo? Sweet wing? Yoy! Ay! Wala! Sweet wing ha? Sweet wing ha? Oo. Mamulai ke YouTube ini. Ya, galak tahu kalau si saya, belum ko. Ya. Itu. Lah. Tahu, dah mulai saya nyala itu kayak apa saya. Mungkin harus kayak kayak gitu mana. Pila lang oras ang babak ng ulata. Lata na yun. Tidak oras na. Ikat maghapon. Hapit na suman. Bakit kayo? Kita. Hapit na masuman. Kayo ba? Kayo ba? Wala sa yawe, hindi malata. Hindi malata. Lata na yun. Dagang ulay. Ano ay magkakaw? Tanaw. Datang magkuhan ya. Kana. Wala yung tambal sa bulbakuan gahi. Kanang bakang gahi. Sa'yo na kayo nalatan. Siyawa na na. No? Busy quick. Busy quick. Yawan ya apa ya ba? Oo. Bilisan o. Kili, may saya na kumpaw. Daog na. Dagan mulay ka tayo. Oo. Ikaw sang Diyos din ka. Dito ba? Bigyo. Pagkayo. Di pa rin mo sinigil chat. Ay, isa to. Sayaw na yung solo. Matangay siya. Kita mo mulay ka na yun. Abot na siya. Isumay, di ko ano. Lutong kung bakuha ka na kahing malata. Ay, tambal ini. Whoop! Berada.